May tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako nga pala si George, 32 at tambalanista since 2011. Isa akong nurse sa isang ospital dito sa Pilipinas. Nais kong ibahagi ang aking kwento tungkol sa pag-ibig dahil alam ko na kayo lamang ang may karapatan na magkwento nito sa buong mundo. Nax, Grabe naman. we're so flattered Grabe and touched naman. Grabe. Yung karapatang binigay mo sa amin. Oo, grabe. Parang kailangan To the namin... maximum level. Oo, correct. Parang kailangan talaga namin pagkaingatan at nagandahan ng pagbabasa ng kwento mo, friend. Oo. Anyways, pinanganak ako na isang lalaki pero may pusong babae na nakakubli sa aking puso. In short, isa po akong dalag na Pilipina. Hindi ito halata dahil pilit kong itinatago. Simula bata pa lamang, batid ko na backlush ako. Sa tuwing may gwapong dadaan sa aming bahay, agad laglag ang panty ko. Nung college na ako, pilit ko pa rin itong itinatago. Alam ko sa sarili ko na nahihirapan ako sa aking kinukubling sikreto. Noong mga panahon na yon, na-meet ko si Shal, isang marine student sa ibang university at boardmate ko. Dahil sa taglay niyang kagwapuhan, nabighani agad ang aking pagkadalagang sirena. Alam ko naman na hindi kami bagay dahil isa lamang akong baklang hampas lupa. Char! Pero kumbaga, langit siya, lupa ako. Magkadikit ang aming room sa isang bahay na aming inuupahan. Tuwing umaga, nakikita ko siya na dumadaan sa tapat ng aking kwarto para maligo. Ako naman, super pantasya talaga. Gwapo talaga siya, matipuno, nasa 5'8" ata ang tangkad at sinito. May pagkakataon na minsan sabay kaming lumalabas sa inuupahan naming bahay papasok sa school. Maghihiwalay lang kami sa sakayan dahil ibang school nga siya. Lumipas ang mga taon at araw. Patapos na kami ng kolehiyo. Mas lalo akong takot na baka mabulgar na ang aking pagkatao. Lahat ng mga ka-boardmate ko at kaklase, hindi nila alam na isa akong bakla dahil sa galaw ko na matikas. Dumating ang December 23, 2013. Christmas party sa aming boarding house. Nagkaroon kami ng salo-salo, kantahan, inuman at halakhakan. Batid ko na lasing na ang lahat ng ka-boardmate. Kanya-kanyang uwian na sa kani-kanilang kwarto. Ako na lang at si Jal ang natira. Nako, partner. Nako, basta may alak. May balak. Pre, tagay tayo, sabi ni Jal sa akin. Ngiti na lamang ang ginanti ko sa kanya, pero kilig to the bones ang lola niyo. Lasing na yata ako, pre, sabi ni Jal. Sabay na tayo umakyat sa taas, dagdag pa niya. Habang naglalakad, bigla siyang na-out of balance at bumagsak sa sofa. Nako, partner! Basta may natumba, alam na. Alam na this! Uy, pre! Okay ka lang? Kaya mo pa? Tanong ko sa kanya. Dahan-dahang tumayo si Jal at lumakad papuntang kwarto niya. Inalalayan ko siya at hinawakan sa braso
hanggang makarating ng kwarto. Ang tigas naman nito. Yun ang tumatakbo sa isip ko. Pagdating namin sa loob ng room niya, agad ko siyang hiniga sa kama niya at binuksan ang electric fan. Patayo na sana ako para bumalik sa sala nang bigla niya akong hinawakan. Sabay sabing, "Ay nako partner! Yes. Babaita! Haliparot! Nakakaloka!" Marupok. Marupok! Ito ang sinabi. "Alam kong gusto mo ako, George. Pero hindi pa ako lasing. Nakita ko yung mga titig mo sa akin. Ramdam ko yung kakaibang paghawak mo sa braso ko. Alam kong bakla ka din noon pa man." Ang sabi ni Jal. Nanlamig ako sa sinabi ni Jal at para kong kandila na natutunaw habang nakatayo. Baklang-bakla talaga, no? Parang kandilang natutunaw na nakatayo. Aalis na sana ako para lumabas sa kwarto niya. Nang bigla niya akong niyakap hanggang sa mapahiga ako sa kama niya. Yes. Ilang sandali pa. Natatawa ako. Landi mo, girl! Ilang sandali pa, bumulong siya sa tenga ko. "Mahal mo ba ako?" Natigilan muna ako at nag-isip ng isasagot sa kanya. Shock na shock kunyari, talaga ayaw. ako. Oo, kunyari. Shock na shock talaga ako sa pangyayari. Pero inamin ko. Sabi ko, "Oo, mahal na mahal kita, Jal." Niyakap ko siya ng mahigpit at nagpaubaya na lamang kami sa init ng aming pagmamahalan. Mula sa gabing yon, naging in a relationship na ang status namin ni Jal. Simula noon ay naging sandalan ko siya para harapin ang mga pagsubok ko sa buhay. Tinulungan ako ni Jal para ipaliwanag sa mga kamag-anak ko ang tungkol sa aking itinatagong pagkatao. Mula noon hanggang ngayon, malaya na akong umibig sa taong pinakamamahal ko. Sabay kaming nakatapos sa pag-aaral at sabay din kaming nakapagtrabaho. Natutunan ko na dapat wag mong itago ang nararamdaman mo sa taong mahal mo at dapat ay maging totoo ka sa sarili mo. Now we are both happy and successful in life. Again, sa lahat ng mga katulad kong dalag na Pilipina. Always be true to yourself and fight for the one you love. Ako po si George, isang tambalerina, at ito ang aking kwento. P.S. Mabuhay ka, Nicole Yala, sa nakakaantig mong boses at pagkwento. Kahit hindi ka totoong bakla, maraming Becky ang umiidolo sa'yo. Mahal ka namin.